Hello guys, this is R and welcome back to our channel. So for today's video, isang pagkakakitaan na naman habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone ang ituturo ko. Kung ka pa nakasubscribe sa RMDIY, isubscribe mo na at hit notification bell para updated ka sa mga videong ina-upload namin. So, ito po yung proof ng payment ni CashPlay. How to earn $10 guys. So watch mo na tong video and don't skip para masundan mo ang ituturo ko. Para ma-download nyo guys, paste nyo sa browser yung link na ilalagay ko sa description ng video. So guys, pag na-open nyo siya, magre-register kayo and fill nyo lang yung kailangan sagutan. Kapag register na kayo, ito yung bubungad sa inyo. Ayan guys. So, paano nga ba makapag-earn dito? Click nyo yung earn coins, guys. So, ayan. Manonood lang ng video is kikita ka na. Before that, download nyo lang itong CP videos. Then, mag-login lang kayo gamit yung ginamit nyo sa CashPlay. Tada, makaka-earn na kayo by watching. So, watch tayo, guys. So, ayan guys. So, 30 seconds lang ang kailangan mo para magka-earn ka. So, ayan guys, naka-earn na tayo. So, itong points na na-earn natin dito sa CP videos is mapupunta dun sa CashPlay. And may isa pang pwedeng kuhanan ng points guys. Ito yung CP coin. So, punta kayo ulit sa earn coins. Then, download nyo tong CP coins. Ayan. So, ito guys, itatap mo lang siya every 5 minutes may makukuha ka na. So, pwede mo siyang i-double by watching videos. State of survival. Play now. So, ayan. So, nagdoble siya, guys. So, every 5 minutes, ipi-play mo lang and then makakukuha ka ng coins. So, paano nga ba maka-withdraw dito? Punta tayo sa withdraw money. Ayan. So, sabi dito, every month, 21st and ending ng 30th is pwede kang mag-withdraw. So, pag nag-date na siya ng 21, automatic, kung makakaipon ka na, is pwede ka na makapag-withdraw. So, meron dyang $10, $20, $30, and $50 na pwede mong ma-redeem sa PayPal. So, ayan guys, by watching YouTube videos and ads, makaka-earn tayo and wala naman tayong babayaran kahit piso. So, ayan guys, thank you for watching and don't forget to subscribe para updated kayo sa mga videos namin. And good luck guys and ingat kayo. God bless.